So, hello guys, sa mga nagtatanong kung paano ko to ginawa. So, mukha siyang metal, pero ano lang siya, barbecue stick. So, hindi lang tayo nakakatulong sa ating kapaligiran because of recycling. Nakakatipid din po tayo. So, ang kailangan lang natin, kumuha ng barbecue stick, tapos gawin yung desired na shape. So, ito kunwari triangle. So, madali lang naman siya. 4 na equal size sa baba, tas 4 na equal size na pataas. And voila! Triangle 3D. Ito, recycle din to. So, ito, square na may style lang siya, guys. So, depende yun sa mga gusto nyo. Kayo nang bahala, be creative. So, ito, isang malaki, isang maliit lang yan. Tapos, pag pinagtugtog mo, parang sobrang ganda nilang yan. So, ito, same lang din. Dapat octagon ata to dapat pero hindi ko siya hindi ko siya na equal size. Tsaka barbecue stick lahat po to. And yun lang guys. Thank you.